Yan mga pre, nakabili na si boss nung ano, pyesa ito. For original to. Dalawang pyesa ang pinabili natin mga pre. Mga pre, ngayon kakabit naman natin. Kabitan natin. Unahin natin tong kanyang timing chain. Suot lang natin mga pre. Yan. Tapos pasok natin sa kanyang ano, sprocket na maliit. Yan. Tapos sabit natin. Tapos kabit na natin yung kanyang ano, tornilyo sa chain guide. Yan. Naikabit na natin yan kung nakikita nyo mga pre, itong lagay ng ating ano, ating dowel. Yan. Ay dowel, kunya. Itatapat lang natin pataas at itatiming natin. Ikakabit na natin itong kanyang ano, sprocket. Timing sprocket. Yan. Dapat mga pre, ito sa taas to Ito to, pati itong kontil na to. Para naka-timing siya. Ayan, ikutin lang natin ng konti yung ano, timing sprocket at itatapat natin. Yan mga pre, nailagay na natin. At synchron center yan, napakaganda ng ano yan, timing. Yan naman, ikabit na natin to. Shoutout nga pala sa lahat na nag-subscribe. Yan. At saka sa lahat na nanonood. Kaso pakibili ano, baka naman bili alak Oo, isang laki review Pintrahan mo. Ayan muna muna itong cellphone. Paano natin, masusubaybayan yan? Baka hindi, baka palagi nandito rin yan. Saglit pre, saglit. Naka-wifi. Yeah mga pre, matigas na yung kanyang o-ring. Ngayon lalagyan na natin ng gasket maker para hindi tumagas. Lagyan ko muna. Ayan mga pre, nalagyan na natin ngayon, salpak na natin. Ganyan mga pre, pag naglalagay ng magkakabit ka ng tensioner, kailangan lubog mo muna. Yan. Ngayon naman lalagyan na natin ng tornilyo. Meron dyan pre. Barya? Tolls. Ngayon mga pre, nakapit natin, higpitan naman natin. Yan mga pre, higpitan naman natin. Yan. Yan. Tapos ngayon, yung mga tinatirang gasket maker mga pre, punasan natin. Punasan natin para hindi palit tingnan. Yan. Ayan mga pre, nakapit na natin. Ngayon naman. Pa-iska rin natin yung kanyang tensioner at titingnan natin yung clearance ng ating timing chain. Ayan o. Tutok lang natin yung camera. Kung napapansin nyo, yan, maluwag pa. Ngayon, pa-iska rin natin. Kagabi, dami rin pa sa hero eh. Yan mga pre. Pa-iska rin pa natin. Yan. Yun. Napakaganda niyan mga pre. Yan o. Suwabe lang yun. Yan. Tapos ngayon naman, ikabit na natin yung kanyang ano, cover, tapos yung primary coil na mamaya. Mga pre, hindi pala muna natin tatakloban. Kukontrahan muna. Sige pre, kontrahan mo. At hindi ko pa pala nahigpitan. Malilimutin na talaga siya, no? Natatandaan na ng assistant, mga diskaro. Nakukuha na. Magtatagal assistant sa bibira. Yan, okay na yan mga pre. Ngayon naman, tatakloban natin. Yan mga pre, linis-linisin na natin bagya. Tatanggalin lang muna natin yung mga lumang gasket maker para hindi tumagas. Ibabalik na lang ulit ito. Yung original na sida, ibabalik natin dyan. Hindi pa si Raya. Yung nagbili ka lang ng ano niya. Kasi yun na, hindi pa. Hindi pa. Buo pa yan. Po yan. Yan mga pre, okay na. May ganyan para may extra. Tapos, kabit na natin to. Mas maganda kasi Cover. Yan. Yun eh, local yun. Tapos mga pre, lagay na natin yung tornilyo. Alam nila na andito lang pala. Hindi pala binuksan. Pinagtataka ko sa kanila, dalawa na sila magdalaw, mekaniko na yun, umawak yan.
Nakakampante rin ang loob ko dun eh. Kasi Marami nagpapagawa. dati ko nang pinupuntahan. Ngayon lang yung sumala. Sala-sala. Yeah. Tapos mga pre, punasan ulit natin para matanggal yung mga gasket maker. Yan, tapos na tayo dyan mga pre. Lagyan natin yung ano. Lagyan muna natin to para sa tapos na tayo. Yan. Yan. Tapos higpitan natin. Yan mga pre, tapos na tayo sa pangibabaw. Dito naman tayo sa pangilalim. Yan mga pre, dito naman tayo. Kabit lang natin yung ano. Kabit muna natin yung guide ng ating ano, chain. Yan. Ising niya. Di ba aling mauna ka draw, wag lang yun. Yan, tapos ngayon mga pre, kabit na natin tong kanyang stator. Papahiran lang natin ng konting gasket maker kasi nalagyan na rin nila ng gasket maker. Mga pre, lalagyan ko muna ng gasket maker, linisin ko muna, pati to, linisin ko rin to bago natin ibalik. Hindi. Yan mga pre, nalagyan na natin ng gasket maker. May matuloy. Nalinis na natin. Wala ka eh. Ngayon naman, isasalpak na natin to. Yan. Sabi ko may ko kayo matuloy, hindi pa ako kasama eh. Yan mga pre, yung oil seal. Tinignan ko malambot pa kaya hindi kami nagpalit. Ngayon, lagyan natin yung 3 alin na tornilyo at para may kabit natin yung kanyang primary. Hindi ka naman makasama pre. Tuntukan na naman yun. Niloloko niya, anak. Hindi naman ako niloloko niya. Kaya talaga masasamaw galing. Dapat binibiyak na ulo niya. Inangan, para may kalog na utak eh. Tapos ngayon mga pre, kita naman natin. Yan. Hapitan natin. Yan. Good. Tapos ngayon mga pre, ito na. Ikakabit na natin yung kanyang primary. Isa to sa dahilan mga pre kung bakit nag-hard starting yung motor. Yan. Napapanood nyo naman doon sa mga iba ko pang vlog. Yeah, original yan. Oo naman, oo. Good. May mga vlog tayo na ganito. Ay, kabit na natin mga pre. Ito na. Lagay mo natin yung ano, yung ground. Ah. Yan mga pre, pag nailagay nyo siya ng ganyan, i-adjust nyo ng konti patas para hindi sumagi do, hindi lumapat do sa ating magneto. Kasi minsan mayroong pangyayari na sumasagi yan eh. Kumakayod. Yan. Taas nyo lang bahagya. Taas higpitan. Yan. Tapos ito naman kabila. Yan mga pre, nailagay na natin. Ngayon naman mga pre,
Sino kay Andrew yan? Kay Andrew pa. Ayan mga pre, naikabit na natin. Ngayon ilalagay na natin yung magneto para mapandar na natin at kung nasolusyon na ba natin yung problema na mayari. Ilagay muna natin itong kanyang konya. Ayan. Pag nailagay natin yung konya, tapos mga pre, ito, kabit na natin yung magneto. Ayan. Tapos lagyan natin yung washer. Tapos pare, kontrahan mo. Ayan, kukontrahan na mga pre, lalayin natin yung camera. Ayan. Tapos lagyan natin yung tornilyo. Tapos birayin na natin. Ayan. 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 Pwede na natin i-testing yan. Pwede na natin paandarin. Kaya paandarin muna natin para marinig nyo. Yung ba to? Okay, paandar. Dapat one click lang yan. Yo mga pre, ako narinig nyo, napakaganda ng andar. Matining ang andar. May minor na. At papatayin muna natin mga pre bago paandarin ulit. Dapat one click lang to. Okay, andar. Sige lang, okay lang yan. Kaya mga pre, napaandarin natin, tumatalsik yung langis. Kaya tatakloban muna namin para patay mo pre. Para may lagay natin yung mga cover. Para tapos na tayo rito. At nakita nung may-ari, napakaganda nung andar ng kanyang motor ulit. Bumalik sa dati daw. Nawala yung kuliglig. Nawala yung kuliglig. Kaya mga pre, nagawa na natin. Ibalik na natin yung cover, tangkit pupuat, tsaka yung cover ng magneto. At tapos na tayo, paandarin natin matagal at itutuno pa natin ito mga pre. Yan, ngayon mga pre, ito. Yung paggawa ng mekaniko na gumawa nito, na hindi nagawa ng maayos. Pinaltan nila na CDI. Ito yung kanyang stock na CDI. Ito yung original. Tapos ito yung pinalit local, pinalitan hindi pa rin naayos. Kaya ibabalik na to sa dati mga pre. Yung lumang CDI niya na ikakabit ko. Kalasin ko muna. Ito na mga pre, natanggal na natin. Yan. At ibabalik na natin tong kanyang original na CDI dito. Itong bago na nilagay ng gumawa, yung local. Hindi na natin gagamitin yan. Bibigay na natin sa may-ari. Reserva na lang yan. Boss. Yan. Yan mga pre. Okay na. At paanda rin na natin. Hindi ko lang lahat. Okay, anda. Ganda ng andar mga pre, peno. Sige, bumbay mo nga. Mga pre, mag-a-adjust lang tayo sa carburetor ng konting-konti lang kasi binuksan ko yung kanyang spark plug, medyo maputla. Ngayon mag-a-adjust lang tayo ng konti para makuha natin yung magandang tono. Yan. Okay na. Pops John, masasabi mo? Bukit ko ulit at magko-comment. Para masasabi mo? Okay na, okay na. Okay. Wala na. Siya. Bawas na sakit na ulo. Salamat sa'yo. Salamat din, salamat. Natsambahan lang. Wala ko dito, si Madlali yan. Talaga no si Pops John, no? Okay.